Hi guys, welcome back to my channel again. So for today's video, gagawa po tayo ng isang Picarts ulit, profile picture on how to insert triangle or neon triangle. So let us start. Siyempre, open natin yung Picarts. So pag na-open na natin siya, pili tayo ng picture plus sign. Pili ka lang ng picture na gusto mong i-edit. So, yung pinili ko, yung picture ng aking anak. Yan. So, for example, i-remove natin yung kanyang background. So, doon tayo sa white background. Tapos, add photo. After mag-add ng photo, mali. So, yun, for example, nakapili ka na ng pictures, tapos, i-resize mo siya according sa gusto mo. So, nire-resize ko lang siya, mga kapatid. Sinesenter natin para medyo maayos siya. So, ngayon, ayan na, okay na siya, no? Na-resize mo na. I-cut out mo siya, tapos piliin mo yung person. So, mag-highlights yung picture ng anak ko para mawala yung background na hindi ka nais-nais. So, click mo lang siya. Yan po, mga kapatid. So, pwede mo siyang i-adjust sa opacity. So, ngayon, i-zoom mo lang siya using your two fingers. So, pwede mong burahin yung mga unwanted pictures o details. So, yan. Zoom in, zoom out. Click mo, burahin mo lang siya. So, hanggang sa matapos yung details na gusto mo lang ma-reflect doon sa pictures. So, doon tayo sa ulo na. Oops, mali. Back mo lang siya para maayos mo. So, sa ulo, yan. Tayo yung buhok ni San Goku. So, for example, yan. Na-edit na natin siya, no? So, sa batok, merong kailangan tanggalin. Zoom in mo lang, zoom out. Parang nag-zoom ka lang ng pictures. So, yan. So, I guess pwede na siyang ma-edit. So, click mo lang yung left arrow para magsama siya doon sa background. So, punta naman tayo sa effects. So, search ka lang dyan, neon triangle or triangle neon. So, pili ka sa mga gusto mong effects na magagawa. So, i-resize mo lang siya, i-drag mo siya pababa, tapos makikita mo yung eraser doon sa taas. Click natin yun mamaya, gagamitin natin. So, i-tilt lang natin or itagilid natin yung triangle. So, yan mga kapatid. So, for example, halimbawa na-adjust mo na yung yung effects. So, pwede mo siya maburay using the erasers doon sa taas. After mo maklik yung effects. So, ibaback mo lang siya pag i-click mo lang yung arrow back pag nagkamali ka. So, click mo yung eraser pag i-adjust mo siya. So, i-zoom mo mas maganda para at least alam mo yung kung saan part yung tatanggalin. So, syempre, pag nag-effects ka, huwag naman yung tago sa katawan ng pictures. So, kunwari lang siya parang naka-overlay doon sa picture. So, pwede mo siyang i-adjust kung gaano katingkad. So, yan. Pwede dito yung mga artistic sign. So, tinetesting ni teacher kung ano ba magandang effects. So, yan naman. Click mo lang yung check kapag tapos na para sumama doon siya sa pictures. Hindi na siya magalaw. So, next ulit, mag-add ka na naman ng triangle neon doon sa effects. So, ibang kulay naman yung gagamitin ko. So, drag mo lang ulit siya pababa. Tapos, ikot mo. Nakikita mo yung eraser ulit.
So mamaya buburahin natin yung lagpas sa katawan ng anak ko. So i-resize mo lang yung triangle para tumugma doon sa picture na pwede mong i-edit. I-resize mo lang siya. Idadrag mo lang ulit siya. Kailangan lang dito meron kang basic knowledge doon sa pag-i-edit talaga ng picture. So for example, tapos na. Oops, wait lang, nagkamali. Doon tayo sa effects ulit. Effects, neon color, triangle. Tapos yan, resize mo na lang siya kapatid. Hanggang sa makuha mo yung size na gusto mo. Depende sa artistic kasi na gagawin natin. So click mo yung eraser, burahin mo siya ulit. Yan. Tiyaga-tiyaga lang, pasasaan pat magiginhawa din ang buhay. Joke, joke, joke. Ang corny mo. So, yan. Tanggalin natin yung bandang nasa tenga. So, yan na siguro. Medyo okay na siya. So, click mo lang yung arrow na yun. Nasa upper right. Para sumama siya doon sa picture. Yan na. So, mag-add ka naman ng text. Pwede mo lagay yung pangalan ng anak mo, pangalan mo, or pangalan ng picture. So, pwede mo siyang pagawin yung font style, yung colors. Depende sa trip mong font. So, syempre, mas maganda yung madaling mabasa. Since na-white yung background, may palitan natin ng color. Yan. Kailangan readable or nababasa. Para mas madaling makita, ibay natin yung kulay. Yung nababasa naman. So, hindi ganong basa. Adjust natin. Adjust. Tayo na lang mag-a-adjust mga kapatid. Yan. I-adjust natin yung kulay. Ay, hindi nabasa. Yan, medyo nababasa na siya. Font. Yan. Yan na, kapatid. Lagyan mo ng outline yung text para madaling mabasa ng mga tao. So, kapalan mo yung outline. Depende sa kagustuhan mo ulit. So, yan na. Ayan na siya. Ting.